Hey Smolgada, welcome back to my channel. For today's video is napaka-special kasi mag-unbox tayo ng sample merch natin. Ito is customized merch from Katrina's collection. And ano ba yung merch? Or pinaikli merchandise kung saan ang isang influencer or YouTuber is pwede ka magawa ng sarili mong product na pwede mo ibenta na syempre passive income rin yun. Kasi minsan hindi sapat yung kinikita natin sa YouTube para pangkain. Kahit nagsisimula pa lang, syempre, kailangan mo rin mag-side hustle or maggawa ka rin ng iba pang pagkakakitaan mo. And one of the top way to earn is through merch. If you have a solid fan base and willing silang bilhin yung mga gamit na i-endorse mo, is that way is kikita ka. And eto is sample lang po, hindi po ako nagbebenta ng merchandise. And titingnan natin kung ano pang itsura ng merchandise na nai-envision ko para sa future ko. Ano ba yung mga pwede kong gawin. So, ito, this is t-shirt. So, wait lang. Siyempre, kailangan pag unboxing, meron tayong camera for unboxing. Ito na, gagamitin natin ito. Tingnan nyo, napakaganda ng pagkakabalot niya. Mabilis lang itong dumating, mga 2 days lang from in-order ko is dumating na. Oh, game 1, 2. Oh, tingnan nyo, napaka-secured niya. Ito na yung box, tapos nakalagay pa siya sa styrofoam. So, napaka-perfect nito talaga pang gift. Ito is customized po siya. So, kahit anong design is pwede sa store na to, which is Katrina's collection. And okay na okay po siyang gumawa. And mabait po siyang kausap. Katrabaho ko po siya dati. And ngayon, sa Shopee na siya. Which is her passion, which is art and crafts. Sabi ko kasi mag-YouTube siya na arts and crafts eh. Ayan, di ba? Ang ganda. Balot pa lang, panalong-panalo na tayo. So, hindi na tayo magsisisi dyan. Pwede kayong mamili kung anong brand ng t-shirt yung gusto nyo. Kung gusto nyo is blue corner or yung sa ibang mga unboxing, medyo rough ako dito kasi syempre merch. Wow! See? Grabe. Perfect for gifting talaga. Oh, guys, kita mo? So, yun sa pag magpapakustomize kayo ng damit is kasama na yung box. Diba sabi ko nga, arts and crafts yung pinifeature niya sa tindahan niya. And, syempre, nag-customize na siya ng box for gifts talaga. And, yun yung mga top seller niya. Tapos, syempre, yung link ng store niya is lalagay ko sa description box. Wow! Oh! Design ko po siya. And thank you for your purchase. Yan o. Thank you. Tingnan nyo ang ganda ng box. Super big box. Tapos rubberized yung tatak niya. So secure na secure kayo. So parang original na. And eto v-neck to eh. Yes. Super kapal niya oh. Super kapal ng tela niya. Guys! Oh! My first merch. Wow! Ang design ko is think big, start small. Kasi lahat tayo nag-start sa small. And di ba small kada? Pero lahat tayo mag-start sa from 0 subscribers. So think big, start small. Yes. So, isusuot ko na. Wow! Yes! That's awesome! Ganda! Guys, alam mo ba, nung chinachat ko siya dito, parang may nakikita daw siyang mali, hindi daw smooth yung edges. Tapos inulit niya pa ulit. Talagang pag umorder kayo sa kanya is super kakaririn niya yung paggagawa ng t-shirt niyo. Siyempre, baka makalimutan ko, yung price pala nito is 400 pesos. Depende na sa design nyo. And syempre, yung price na yun is worth it talaga. Kasi niya parang ano na siya, imported or mga original print na mga branded na t-shirt. Pero ako, satisfied na ako.
Diba? Kailangan mo maglagay ng background para maganda sa pictorial. Wait lang. Kuha tayo ng tela. Paano masabi? Hindi ako marunong mag-pose. Lagyan natin ng ilaw. Ginagawa mo! Ano ba yun? Ano nga ba yan? Yung model face. Hindi. Taas ang kilay. So weird. Nagbago ba? Ganda yung side ko dito, kaya lagi ko naka-side view. Sorry, kapag ganito hindi ko masyadong feel yung side ko natin. So, dito tayo nagpo-focus. May bago. May merch. So, naman okay na yun. Yung mga posing na yun. Ayun, kung nagustuhan nyo yung t-shirt and if ever is maging official merch na siya is pwede ko na siyang pagbenta sa inyo. Thank you for this wonderful merch, Katrina's collection. Sa Shopee, sa mga nagbabalak pasample ng merch and kung saan man is magpagawa na kayo sa kanya. Kasi super sulit and super ganda niya, di ba? And perfect for gifts sa mga kaibigan nyo, sa kahit kanino. And sana more blessings to you, Katrina's collection. Yun lang, kaya if you like this video, don't forget to share, like, subscribe, and click the notification bell for more updates and videos na katulad nito. And if you don't like this video, may mga other videos pa ka ba magustuhan ninyo. Kaya see you next week. Paalam! Thank you to Katrina's collection. To my friend Julie Villanera, thank you talaga. Hindi ako marunong mag-model, guys. So, sit straight, tapos chest up.